Channel. So, ngayon gagawa ako ng Korean fried chicken. So, dalawang klase siya, guys. Same procedure pa rin naman. Yun nga lang, yung half ng chicken na ipafry natin, may sauce siya. So, spicy Korean fried chicken na siya. So, ngayon, simulan na natin ang ating cooking session. Tara! So, guys, ito yung ating mga ingredients. So, ngayon, i-marinate natin yung chicken, Korean fried chicken. So, ito na yung chicken wings. Hinatin natin siya ito. So, lalagay natin yung garlic. Grated garlic. Then, konting ginger lang. Then, 1 teaspoon ng salt. Tsaka yung pepper. Yan. Ma-marinate natin siya overnight para malasa siya. So, para maging Korean na Korean siya, lalagyan natin siya ng soju. So, ano lang to? Mga half. Pwede na yan. Tapos, mix lang natin siya ulit. Then, lalagay natin siya sa ref. Marinated overnight. Para mas kumapit yung lasa niya.
tablespoon ng Korean chili paste. Actually, ano yan, nilalagay ko is 2 para mas maanghang. Ayan. Imimix natin to, then later on, hiyanan natin siya. Lulutuin natin siya. So, lagyan natin ng 1 tablespoon of soy sauce. 1 tablespoon ulit ng vinegar. Then, lagyan natin ulit ng 1 tablespoon of ketchup. Banana ketchup. Mapo siya. Mapo siya, guys. Then, sugar. 1 tablespoon din. Okay. So, yan na, guys, yung ating mixture for Korean spicy chicken sauce natin. Okay, halu-haluin lang natin. Then, later on nga, like I said, lutuin natin siya sa pan. So guys, ready na ang ating Korean fried chicken. So, ito. Tapos mamaya yung isa naman, yung spicy Korean fried chicken. Crispy nga, guys. Oh. Crispy. Ito na, gagawin na natin ang ating sauce. Sesame oil, 1 tablespoon. Then, yung minix natin kaninang sauce. Lutuin na natin.